Alright mga kabomba, another unboxing tayo. As you can see, nandito na. As usual, orange package from Shopee. Ah, yan. Sorry. Excuse me po. Balot na balot pa rin naman, di ba? Then, tinakpan ko lang yung details ko. Siyempre for security purposes. And then, ayun. So, wala nang paligoy-ligoy pa. Cut na natin. Isa itong Bluetooth speaker from Mitsushi. Hindi ko alam kung tama ba pagkaka-pronounce ko nung brand. Yan. So, hindi siya bubble wrap all over. Pero mukhang intact pa din naman yung box itself. Ganda ng black box niya. Then, ayun na siya. Konting dents lang naman. Mukhang sana hindi ito pinagbabalibag, di ba? So, ayan. Wow. Naka-emboss ng konti. Super base daw. RGB design. So, yung pinili natin yung may LED sa gilid. Then, yan. Other details, in case you need to see and check or read, play and pause na lang po. So, ayun yung design niya. Diba? Cool! Pero buksan na natin, mga kabomba. Gusto ko natin siya makita. Ano ito buksan? So, I guess dito. Medyo may kabigatan siya, guys, which is pang siguro because of the battery or sa build niya, I hope. Ayan, pagano pala. Yan siya, so may konting space doon siguro for cable ng charger, pero double check natin. Set aside, tingnan natin yung box. Uy, cable nga, pero not sure if pang charge. Ayun, tama, isang pang direct siguro sa other, ewan ko, nung port. Siguro sa TV, ganun. And then for charging, which is yung micro USB. User manual. So ito siya sa gilid. Ito yung speaker niya, parang dahil gumagalaw. For bass siguro. As you can see, kaya pala dun sa mga video nung sa Shopee, gumagalaw yan. Then parang silicone itong white. Same sa other side. Then rubber to. And then yung model, ayan, BT02-202. Meron siyang battery capacity na 1,800 mAh. It will last playing for around 4 to 6 hours siguro. Pero depende sa lakas. Turn on na natin. Tingnan natin kung okay nga ba siya. Okay, ayun na yun. So, hindi siya yung Bluetooth is something na intro. Ayan, so i-connect na natin siya ngayon sa Bluetooth. So, ayun yung pairing sound niya. Hindi yung Bluetooth device is connected. Hindi siya ganun. Mukha siyang fairy. Ganun. Mukhang magical yung sound niya, guys. Mga kabomba. So, anyway, ayan. So, pinindot ko yung pause. Nag-pause siya. Ulit. And then, try ko yung volume down button. Long press pala siya para mag-volume down. Kasi kapag one press lang is parang skip to back and skip to forward siya. So, ilolong press ko tong volume. Kaya siya nag-down ngayon. I mean, nag-pause. So, ayun siya. Nag-volume down siya doon sa tablet. Kaso di kita dito. Then, ayan. So, nakamute na siya ngayon.
Then, try ko siyang volume up. Oops, na-play siya. Kailangan pala ng long press para sa volume. Sana walang copyright talaga to, di ba? Yan yung max volume. Excuse me. Dude, crap! Ayan, so napakaganda ng tunog niya. Hindi siya basag yung sounds, hindi siya tunog lata. Sa tingin ko is sulit, malakas din siya. Try din natin siya dun sa speaker na kasama nung Huawei phone natin dati nung binili natin siya. Kukunin ko lang saglit para mapag-compare natin. Etong ilaw nitong Mitsubishi, di ko na sure kung napapalitan ba siya para maisunod sa beat. Pero etong sa Huawei, pwede. Kukunik ko yung A20 Pro, which is yung yung speaker from Huawei. Then, compare natin yung music. Yan. Ito yung speaker niya sa taas. Si Mitsubishi yung speaker dito sa harap. Yun, connected na ngayon. Play the music. Make sure, siguraduhin ko lang na naka-volume. Full volume. Full volume na, yun yung indicator niya. Yan si Huawei. Alright, so mga kabomba, ayun lang. Ayan, sana nag-enjoy kayo mga kabomba. And, ayun. Here is our Mitsubishi speaker. The Bluetooth, the RGB variant. Ayun, maraming salamat. Ingat, bye-bye, God bless.